What's up guys? So today's topic is 3 reasons kung bakit nagbabawas ang brake fluid natin. So, unang-unang rason natin is guys, i-check natin yung mga brake system natin. Yan. So, i-check natin kung may leak yan. Tanggalin nyo yung mugs nyo. Tapos, yan nyo. From itong budding to, i-check nyo lahat na nakakabit dyan. Kung meron kayo makitang basa or nagpapawis, leak siya. Sign of leaks yun. Ipacheck nyo na kagad. Ayun, yun yung unang-unang rason kung bakit nagkakaroon ng pagbabawas sa preno. Yan. Yan yung unang rason kung bakit nagbabawas sa preno. Tapos, pangalawang rason naman is yung brake, yung brake pads, yan. Yung brake pads natin, yan, check nyo na rin kung manipis na. Pag manipis na kasi, nagbabawas siya pero onte. Pero pag may leak yan, medyo massive yung pagbabawas niya, sobra. Pagka brake pads ang cost ng pagbabawas, buwan bago siya mabawasan. Pero kunwari may leak yan, medyo massive yung pagbabawas niya. Pero minsan may time din na mabagal yung pagbabawas niya pero may leak ka na. Ang ano naman nun, sobrang liit lang ng butas. Sobrang liit lang ng butas nung brake system. So, nangyayari, may mga nangyayari, pawis-pawis lang, hindi yung massive. Massive na nagtutulo talaga, ganun. Pero, yun yung unang-unang rason kung bakit. Tapos yung pangalawa naman is yung brake pads. Pag numinipis kasi yung brake pads nyo, may sinusunod yatang size si brakes na pag numipis, medyo mag-a-adjust din siya, papayat din siya. So magkakaroon ng space dun sa, magaganon din yung pusher niya. So aangat din yung pusher pag numipis. May sinusunod atang size si brakes na may certain size siya. So pag numipis siya, so mag-a-adjust din yung sa pusher. So mangyayari magbabawas doon. So pero onti lang yung binabawas niya pag yung sa pads yung cost ng pagbabawas. Pero yun sa leak yung malakas. So nga pala yung back brake ko kasi is disc brake lang din. So may mga drum brakes diyan. Yung mga drum brakes, makikita niyo naman sa ilalim, hawakan niyo ilalim kung basa. Kung basa, maaaring may leak 'yun. Pero most of the time, hindi mo nakikita kasi kunwari maliit yung butas. So kailangan mo talagang tanggalin. YouTube niyo na lang o paano tanggalin yung sa drum. Alam ko parang may screw lang na pinapasok doon para matanggal. Tapos hindi dapat kayo naka-handbrake. Pag naka-handbrake kayo, hindi niyo matatanggal yung sa drum. So ayun, 'yun yung dalawang rason. At ito yung pangatlong rason. So, pangatlong rason natin is yung brake master. Yung drum sa loob. Yung kusan to nakakabit. I-track nyo lang, tapos may drum doon na parang bilog. Bilog siya na ganun. So, pag ayun yung problema, dalhin nyo na sa mekaniko. Pa-check nyo, sabihin nyo, nagbabawas. Pero yun nga, wala kayo nakikitang leak or makapal naman yung mga brake pads nyo. Pero nagbabawas pa rin, maaaring nandyan yan sa brake master. So, ayun guys. Tapos, papakita ko rin pala sa inyo kung paano mag-refill sa Honda City. So, baka kasi may magtanong, paano ka nakapag-refill? Walang space. Ayan. So, ayun yung may use to. So, tanggalin natin. Ayan. So, sama ko na rin to sa vlog ko. Ito yung gamit ko. Hindi ko ito pinapromote. Or kung ano man. Sinasabi ko lang na sa akin kasi importante lang ito.
Nung binibili ko to, nabibili ako ng .3, sabi ko, ano ba yung magandang lasa? Ito yung na-recommend nila, kaya ito na lang yung nabili ko. Pero hindi ko alam kung maganda ba to, pero, ayun guys, para, ayun, ito yung re-refill ko. So, ayun. Tapos, baka kasi may magtanong kung paano mag-refill sa Honda Jazz at saka Honda City. So, ito yung proseso. Kasi kung titignan nyo, may refillan. So, tatanggalin natin to. Ganyan lang. Nahatak lang pa ganyan yan. Ganyan lang kadali. Tapos, ito, pull lang to. Ganyan lang. Ayan o. Ito, ito yung lock niya. Tsaka ito. Tsaka yan. Ayan. So, lagay lang natin dito para may space tayo pang refill. Okay, pupunasan ko lang to. Punasan ko lang kasi medyo may nag-leak siya. Baka sumama sa loob. So, ngayon natanggal na natin yan. Yan, lagay lang natin dyan. So, bubuksan na natin to. Yan. Hanggat sa maaari, bilisan nyo lang yung paglagay kasi baka malagyan na kung ano-anong kalikabok. At mahirap magkalkal. So, ilalagay lang natin sa pool. Ay, nasa max pala. Sorry, max. Yes. Ayun. Soli lang ulit. Ayun. Ganun lang, guys. So, ayan. Nalagyan ko na at sinarado ko na. Ngayon, ibabalik naman natin yung cover. Ganyan lang. Antayin nyo lang mag-click. Pag nag-click, tapos ito, pa-shoot nyo lang siya dyan. Ganyan. Ganyan lang siya. Ayan. Tapos, onding push. Wiggle nyo lang. Good. Tapos, punasan lang natin ang tissue. Okay na yan. Ayan, that's today's video. Thanks for watching. Kung may mga question kayo, comment down lang below. Try ko sagutin. Pero mostly naman, sumasagot naman ako. Active naman ako sa YouTube. So, thank you. Bye!